pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! Merendal na, merendal, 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 merendal. Hanip. Natagari may nagdaralaga na anaayam. Kumusta po sa inong hapon? Maray na hapon po, Sendo Gabos, mga Bicolano, Sen Manapartikan Mundo. Totoo man ining nahiling ko na bareta na si Heart Evangelista, ang sa iyang ayam, pipabayaan sa na magsulog ki 10 million Bulgari necklace. Grabe, adik. Siguro, so ayam na gud, piga para kurukulintasan niya. 10 milyones, ha? Na klase mga tugang ki kulintas. 10 milyon? Grabe na kulintas yan, adi. Matinding kulintas yan, adi. Ha? Adi. Pero, kung masana, pigpasalusulog niya masana gadyo sa iyang ayam. Pero aram po nindo, mga tugang, ang pag-irestong niya na hapon, nagdipo sa tuya na programa, iyo po ang tungkol sa pet. Iyo po mga tugang ang tungkol tabi sa pet. Tod, bago tabi yan, mga tugang, hindi mo na kita sa mga tataramon ngunya na hapon, mga tugang sa DCGB. At sa tuyang tataramon, tabi ngunya na hapon, duhagi, ay aram lindo ini. Igwa tabi, madali, may nag-aapod. Hello? Good afternoon po. Sisay po ini? Opo. Ay. Pade. Grabe. Nato pa rin tagariban ang cellphone number mo. Grabe. Ay, subusis mo pati. Gari, uminakium pa de. Gari, pati sa personal. Gari, tumin, nag-teenager ka? Oh, ano ang sikreto mo ba de? Tapos? Tapos date na puro palpag, ade? Tapos date na? Ay, natamayaki ka pa din kataraning? Pagod ako, nakabilog ka na naman. Aden na. Den. Sige, ano lang pa de? Sige, i-under ta ka. Okay, sige pa de. Naulang ko sa imo na. Sige, go ahead, under ka, go. Paano ka swapo? Nawara sa wallet ko. Tapos? Tibad lamang may nakailing.
Dawa sa kwarta dahil na pagbalik. Dahil ako ma-mention kung pirain laog. Oho, okay. Basta yung mga Okay. ID ko luman. Oho. Balik lang. Iyo gayud ano? Saan mo pa rin nawal taktabi sa wallet mo? Hindi man sa nasara ni pagbakal ko sa tindahan kipanira. Oh. Nagudi ako digdi. Mm. Pagabot, winalat ko sa wallet ko sa lamesa. Oh. Tapos nagtakat ako. Pagbalik ko, wala na. Pangyayari sa mga bata. Hindi ko pwede maintindihan ko sa tindahan ko na wala to digdi. Basta sa mga gamit ko, winalat ko sa lamesa. Oh. Di, ano pa din? Sinyal lang ki ano? Sinyal iyang ki ano? Hindi ko nasabutan. Okay. Di, anong laman ka itong wallet pa di tabi? Pade, anong laman kang wallet? Anong laman kang wallet pade? Sa mga ID ko tabi, sir. ID? ID. Okay. What? Oo. Ang pag-ID. Oo. So, size is ko, Oo. mapirdi ko kay oras, kaya daw. Oo. Diba lamang ikabalik, Talaga? may Oo. ragan. Okay. May rak na tinda sa gurang. Okay. Mahirap pala sa gurang. Okay. Ayun pa de. Ano mga yuli na lang gawin dyan sa intimate fashion na di. Takon dyan malang sa nakapurot. Are, pare. Kung dyan man lang sa nakapurot, uli na lang dyan sa intimate fashion, are. Dahil na, dahil kami magilingan, di ka po niya sa may pyortahan, pati Oo. masupog. Iyo. So, kwarta, saya na ito. Iyo. Perang milyon ito. Tip man sa naso, ay diyan, importante yun sa kuya. So, Okay. Iyo tabi, Okay, pati man iyo pa de. lamang may makamati. Iyo tabi. Ulit-ulit ang ko na lang pare. Di ako sa'yo muna granita. Popular kang maray sa kuyan, sa radyo. Padiyon ta ka talaga pade. Padiyon ta kay. Iyo. Okay. Okay. Salamat tabi, pade. Salamat. Okay. Thank you. Alright. Pading Ben Abion, mga tugang kan intimate passion. O baka tabi nakapurot ka mo ki ID na nakapangaran tabi duman Benjamin Abion. Makapangaran po duman Benjamin Abion. O pagkakwanda tabi nindo, kwanda lang tabi, uli na lang tabi. Diyan sa intimate fashion sa tula-tula. Or hatod po rin sa DCGB. Kami na kami na tabi ang ang bahala kan sa imong pamasahe. Yebo, uli na lang tabi sa DCGB. Okay? Yo tabi yan sa tuya na gustong i-konsendo. Na gustong ihiras tabi isendo ko niya na paghapon. Okay? O sige, ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paganonin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing mo mang atay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, para sa salud asin proteksyon kang atay, ini po may Silimarin Halis Herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong efektibo sa pagtauning proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig uminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Bueno, yung tabi si Ronald Kwan, commercially daw, may bisita kaya akong madali sana. Commercially daw, madali pong pasan ng mga tugang sa pagbabalik. At sa tuya tabing mahiwagang tanong. Yan, ha? Manano tabi kita ki 100 pesos na load, ha? Para po sa mahiwagang tanong. Yan. Anong kategorya tapo tantod? Mga lugar. Yan, mga lugar. Yo, mga lugar. Alas 3:20 oras po sa Pilipinas. Sandali lang po at may bisita lang ako. Sandali lang. Ang oras hatod sa Indokal. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester.
Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang Salvador naman ang laoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines,
asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan
Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Tukakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Social Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024, hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratid sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Sige na, sagutin mo na ako. Ano ka? Sinuswerte? Yes! Sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Uminom at silipin ng Tansan at baka manalo. May 6 na Toyota Zenix HEV, 40 Yamaha NMAX na motor, 250 Samsung A15 smartphones, libo-libong San Miguel Beer shirts, jackets, at libreng beer. Up to 100 million pesos worth of prizes. Sali na sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Promo from July 1 to December 31, 2024 per DOH FDA CFRR permit number 0646 series of 2024. Drink responsibly. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry, pinky on. Sige, thank you Ronald. Balik kita mga tugang sa programa digdi po sa DCGB. Aramon tarawan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas, alas 3:33 din paghahapon. Karen Ala, may dagdag pong report. Good afternoon, Karen. Pasok. Karen, naputol. Naputol ang linya ni Miss Karen. Hello, Karen. Ano nangyari? Karen, idetalye mo. Yes, good afternoon, Tabi. VP Henry asin sa gabos na paraan tabay. Ipiglansar na kan Philippine Statistics Authority Region 5 ang bagungunyan na access asin pagkakaigwanin national ID na iyo Tabi VP and digital national ID tanganing magkaigwana puro panunin magkakanigong access ang gabos na mga nagparehistro na sa national ID halagad mga wala pang nare-receive na physical ID o iyo nga ni Tabi to VP na the card. Sa interview tatabi ngunyan kay Miss Cecil A. Briones, an officer in charge kan Civil Registration and Admin Support Division kan PSA Region 4. Sinabi ka ini na alternatibo ining paagi ninda para makapagpresentar ang gabos na mga rehistrado na halagad wala pa po nasabing physical na dokumento. Ngunyan Tabi VP, sinikap tang makaulay si Madam Cecil Briones tangani Tabi malinaw sa tuya gabos apera kan ipiglalansar ninda ngunyan ano lang kung nata igwanin delay sa distribution kan physical national ID asin ano aloob digis sa ipiglalansar na nindangon niya na digital national ID. So ipasa ko po VP an telepono kay Ma'am Cecil Adriana. Madam Cecil, good afternoon po. Afternoon po. Good afternoon, ma'am. Ano po hindi na digital national ID system? Bali po ang digital national ID nila ni po ini kang Apo. is in
collaboration with DICT, Department of Information. Ito yung digital na version kang mga national ID ta. Okay. Kumbaga, pwede mo ini pong i-access sa cellphone mo, sa computers, para kumbaga mas convenient, mas madali. And parehas na lang din na features ang nakapaloob digdi kang parehas duman sa physical card na igwa kita. I see. Dahil man pala po kipagkakaiba. Pero sa proseso ma'am po, paano ini? Paano pag-acquired po kang digital ID? Bali po, kaipuhan lang po ninda mag-access duman sa website na national.id.gov.ph. Pwede din e-gov na app. Igwa na po ba DICT e-gov na app. And then, sinda kang mga kaipuhan na impormasyon para po generate sinda kang digital ninda. Ano po, pag naka-access naman, pwede na po mag-print mismo sinda kang ID? Di po ini printable kasi ano po siya, digital. Kumbaga, naka-store siya digdi sa gadgeta. Okay. Na mas madali na kita magpaparadara ngayon, magpaparalag sa wallet, na pro na mawara. Nasa cellphone. I see. Okay. Sa cellphone siya o sa gadget tabi, ma'am, Cecil? Yes, Oo. po, sir. So, ano ba, ako po igwa na pa kong national ID. Pwede ako mag-re-access gira-re kam para maibugta ko sa wallet ko o sa cellphone ko? Pwede din po. Actually, sir, kung nag-download po kang e-gov na app, ikaw po bakit ang e-gov? Naon po siya duman. Automatic na nakalaag na siya duman. Mahiling mo. Duman sa mga list of IDs na igwa ka. Opo. Ako garing, ma'am. Di ko aram kung basta ako pinadara sa harong so ID. So, pig-send baga sa mail? So, kan baga, ma'am, pipadara baga sa harong? Sa true letter? Sa may, ay, sandali. Naputol si Ma'am Cecil. Hello? Yes. Ma'am Cecil? Hello. Opo. Ako kaya, di man ako nag-download kaya, pero naramdaman ko, so ID ko, pinadara sa harong through mail baga? Opo. Yung po ito, so pinaka sa pig to concern mga data pwede mo pa din po ma-access ang digital version itong kapag mong Ayun. Okay. Magayon kaya, so nasa cellphone na bagata. Paminsan, madam, nakapahibugon sa wallet ang ID. Di ba? pero ito, pwede. Halimbawa, itong nasa cellphone ngaya, may kon baga ito, ma'am, garim, ang ID tabaga may, anong tawag, garim, may code. Di ba? Igwa po siyang QR code na parehas lang po kung ano mismo po. So, niya on the system may niya on po siya. Iyo, pero back-to-back baga po ini, ma'am, Cecil? Ano po? Back-to-back bagang ID ta? Paano po pag-download kayo sa cellphone na back-to-back? Iyo man po ito ang maluwas naman. So, front and back na ano po ng ID mo. Ang mahig naman. I see. Okay. Magayon po ini ta. Kung kay puan kay di pipans na sa nabaga yan sa kuan sa konsensahan yan, pwede nang magamit iyan. Okay. So, available na pa lang po mo yan ini. Na lang po like nga sa bangko. Oho. Pag pig-agadan kita or kung saan kita nagtatransact. Iyo. Pero madam, di pa ngunyan available sa mga gadget dyan sa ngayon. Halimbawa, bangko, dyan ngayon sa kung saan dyan na. Ining national ID ta, gar pi-punch lang ini, gar si swipe, yaw na sudit talye mo tabi. Gar di pa kung nailing din sa tuyang palibot ta. Igwa na po kita kaan mo niyan? Igwa po kaming national ID check. Ano siya, app siya na pwede i-access relaying part ng mga bank or sumagat kang ID. Man mag-verify authenticity po ang ID. I see. Okay. Paano po ma-ensure na so in-upload duman kang nakapangaran sa ID totoo o tama? Sa digital? May po duman sa e-verify ma-approve. Parang ano siya, authenticate itong ID print. Ayun. Medyo nagwawara ang signal ni Ma'am Cecil. Ayun. Opo, Ma'am, alay ko na, ibaba mo tabi, Karen, pakibaba mo, apudan ta ka ha, apudan ta ka, tabaka mas okay ang sayang ka nga bigtiram ni Ma'am Cecil na puputol kita. Ibaba mo tabi, Kwan, Karen, at akon mapod si imo ta. Nasasayang ako kan informasyon ni Ma'am Karen na so nagdadangog ngunyan, masabutan, buda. Saro bagan sa paagip, pagramaging kuwang kita, Karen?
Hello? Hello po. Hello, Ma'am Cecil? Sir. Opo. Okay. Okay. Paano po ma-ensure ito? Balik ko lang ko sa hapot ko na, paano po ma-ensure na upload duman na detalye nin sarong persona po authentic o correct tabi? Sige, sir. May steps man po kitang, gigibukon. Ino po, naman sa website na everify.gov.ph verify. Then, igo po duman na po ito na national ID check. I-click niya po ito. And then, scan na, so QR code po kang ID. Scan niya po ito duman mismo sa site, duman sa e-verify. And then, ma-prompt kung verified or not. Pag-fake, ma-alert mo po itong system na could not be read or kung anong comment nyo naman sa ID. Pag QR code could not be read, pag di niya mabasa, siya, pwedeng fake or pwedeng damage to QR code niya or pwedeng tampered. Pero pag okay, ma-prompt na naman na national ID check. Maano siyang verified. Opo. Di ba ma'am ang konsepto kang national ID pwede mo ining magamit sa any transaction sa Pilipinas, di ba? Sa loob ng Pilipinas. Tama po? Oo. Pero may mga experience po ako na pag matransaction ka nga sa gobyerno o kung sa Indian, sa ibang private na entity, pigagadan po two valid ID? Actually, pag na kumbaga, ining national ID can stand alone. Concern po talaga yan. Kaya may big-issue pong executive order si then President Duterte na in-instruct niya po na gabos na government agencies pati mga private institutions na i-accept po, bawal po, may fine po na nakapalaog pag nag-decline, natanggap po ng national ID. And doon na po dapat additional ID pag national ID na po ang pre-defense. May EO po, please ka, and that's si President Duterte. And so far po niyan, very minimal na lang ang nare-receive ng nag-arugan ang naging experience. Gabos naman po niyan, informed and po nagko-comply. Ayun, okay. Yan lang na ID verifier ang yan, Gary. Hindi ako, pero pambira man kaya ako magparaluwas. Kaya ko saan nagagamit. Pero padaron doon pag ako may mga transaksyon sa mga pribado, ngayon, to valid IDs, di ba? So meaning po pala, maski silang ID ining saro na Philippine ID this is stand alone, no? For any transaction tabi, Madam Cecil, tama? Opo, sufficient na siya maka-verify so identity mo. No need na po ng mga additional proof of identity pa. Okay, very good. Magayon ito na digital ID po. So, alimbawa, may ID na pala pwede pang maka-access ka itong digital na pwede mong ibugtak sa cellphone mo. Ano? Po, sir. Opo. Very good. At least, may mga tao baga na pirmi lang naka-cellphone, yaw naman so gabos na ID. Deklarado na po, gabos. Opo. Okay. Ano pa, may kaklarify pa akong saro sa tungkol sa PhilSys, Philippine ID system regarding sa pag nawara, madam, ang national ID issue, ano pong gigibuhon? Pag nawara po, ma-report, igwa po kaming registration center din po sa may opisina mismo sa Rawi. Po report ng nawarang ID para po may include sin duman sa list ng i-request for new ID. May bayad. Wala pa. So far po, dahil pang bayad? Wala pa po. Dahil pang bayad. Oo, okay. Alos po so naka-apply sa ID, ma'am, na-release na po gabos sa mga IDs ta? Ang ang delivery status na po niya ng person for Bicol region po, nasa 98.49% na kita. Wow, 98.49%. 49%. So, received ID DSP, 99% po kayan. Delivered naman. Kaso na pa sa received, igwa din po kayang certain figure na naging return to sender. Kumbaga, di po na locate, kaya nahanap sa mga registrants, may mga ari-kining ID. Opo. Siguro dahil naglipat na ng istaran or may taram po anong rason. Pero may certain number po na may tudor na pula na niyaon sila naman sa mga return to sender. Pero hindi po niyaon manggit sa custody natil po ng mga ID.
I see. Okay. Salamat po, Ma'am Cecil Briones. Mabuhay po an sa indong opisina. Good luck po sa indong mga aktibidad. Apo. Thank you, Karen. Yes, VP, yan po ang tiyog ni Ika ni, may kuwan ka na? May national ID ka na? Wala pa po, sir. Papel pa lang ang na-deliver sa ko. Actually, pa lang. Then, sabihin ko, nag-apply ka na? Iyon na po, sir. Last year pa po. Agad na yan kay Ma'am Cecil. Baka rejected so eh. Okay. Oh, sige. VP, yan po. Gilayan ang tiyog ni Miss Cecil Briones. Ano ang Karen. Sa aga, tawara man baga si Joshua, bisitado ang PSA. Gusto kong ma-interview si Director Perdis regarding sa national census baga. Okay po, sir. Oho. Diyan sa PSA, sarawas ang opisina kayan. Baka makaroon si Director Perdis, ma-live to digdi, o kung bako, maski Zoom interview. Gusto kong may mga kahapotan ko tungkol sa sa national census na ginapiglon sila nakaging mga bulan. Ayo. Opo. Okay? Anapot po. Anapot. Opo, kung gusto mo sa tingog Kambanwaan, pwede man. Okay po. Sige po. Karaman sana. Diman sa kuya, between 8 and 9, ha? Opo, sige po, VP. Okay, Opo. sige. Okay, VP. Madali lang. Good afternoon po. Kabukas ko lang po kan radyo. Maga-deliver pa po ba sinda ng PBC na ID? Sakon po, kaya wala pa 3 years na po. Parang August 21 ako nagpa-register. Sakon ngunyan, wala pa. Tama ni, nasimbag yun ni Madam Cecil Kasbago? Nagluwas po madam si Madam Cecil. Pero sabi niya, di ba for delivery manggiraray? Sabi ko, baga daan, 98 point preto? Ang na-deliver na? So, iba dahil na nakukuha? Tama? Oh, Tony, may clarification? Yes, sir. Okay po. Ma'am Cecil, pasensya na po. Tamay texter digdi, sabi niya, kabukas ko lang po kang radyo. Mga deliver pa po ba sina San PBC na ID? So sa kuya po, kaya wala pa 3 years na po, parang August 2021 ako nagpa-register. Sagot ko niyan, dai pa po. Anong advice mo tabi, Ma'am Cecil, sa kaning listener ta? Gapos po na nag-register, i-deliver po, makakakuha po, makakareceive ng mga physical card. And gamit po, so nag-digital ID or nag-digital ID, they will still receive po their physical card. Gapos po yan. May mga batches lang na medyo na-delay kasi may pig-aghan pa yung authentication process, may mga deduplication process kung pig-agito, na po. I see. Tapos product po na parang durog-durog-li. Oho. So halat-halaton lang po, Ma'am Cecil, ano? And tiga-discourage mo din po ang double registration kasi siguro na napangod na maghalat. Yeah. Ang tendency na nagutro. Lalo kung makasaloy. Siguro kasi kumbaga may mag-skip na naman duman sa record ni duwa-duwa, lalo makahaloy din naman. Iyo. Siguro, kung halimbawa din nag-abot sa ID mo, pwede na maka-download po ka itong digital? Opo. Habang naghahalat na, may ano na itong subtin of indang papel, i-input lang po nila domestic agad ng mga information, pwede kanyang mga pangalan, then makaka-generate na po sila domestic digital ID. Pwede, okay. So, dapat pala yaon sa papel na tinao sa pag-register, ano? Opo. Kunday, madam, kunday po kayo pa, no? Pwede man po, kasi ang sigahado domestic ng yung first is mga the demographic information po ang register. I see. Okay. Iyo. Sumalog, madaman lang po sa website kang PSA? Ito pong picturean ko kanina, national-id.gov.ph. Yan. Duman lang maduman. Ano, ma'am? Madali lang po. User-friendly po ang madali na apakal. Okay. Pagsagot kang procedure. Oo. Okay. Hello. May saro pang hapot digdi? Ma'am Karen? Ay, Ma'am Karen. Karen? Okay lang po. Ay, Ma'am Cecil, may saro pa po. Sabi niya, may hapot lang po ako kung paano po kung may part pong napura. So, napunas baga po.
So part kang ID ko kaya sa kuya may part na napunas, sabi kan listener ta. Pwede din po yan palitan. Idarahon niya lang po itong ID niya. Pero digdig sa opisina may po, may fixed registration center kami dito sa Rawis po. Sa Embarcadero. Or sa convenience area. Pwede po yan papalitan. Opo, yan. Pwede palang palitan. Sabi ni Russell Barcelon, good afternoon po. Tulong taon na pong dahil pa lamang po nag-abot so ID ko, aluyo na. Ano tabang advice, Ma'am Cecil? Kung ano po, ito tong advice nga, while waiting for the physical card, pwede po sila mag-avail itong digital card, digital ID. So, sabi ni na lang para sa cellphone lang ninda, para pa din ninda, magagamit pa din ninda. I see. Yun na po Okay. ang pwedeng gamiton. Parehas lang po ang features niya, parehas lang. Okay, ma'am, pasensya ka na taon ni may nag-abot pa. Sistema po kaya digdi sa ginubatan, hali sa post office, di-deliver sa barangay hall. Tapos ang barangay hall daw, mag-inform through FB page and GC na for claiming. Pero igwaman po ako nung papel po. Ako nag-print and pina-laminate ko po, kaya amo ang gamit ko for the meantime. Salamat po, Henry and Madam. Madam, reaction tabi doon sa apot. Texter ta. Actually, coordinate naman yung pico coordinate sa field post kasi na kami po may duty na deliver kasi reports po at may sa tigkuan na ako. Siguro nag-sustain na sa mga barangay para mas madali po ma-distribute sa community ito. Pero for the meantime, ito po sabi ni listener ka, parang ito pa sa pick-up ko dito digital ID. Ito pigpipan sa papel. Parehas naman din ang gamit niya. Parehas sa physical card, parehas sa digital card. Yan po, his side. Okay, last na lang po, Madam. Tamay nag-apulig. Sabi niya, Henry, so ID ko kayang pinakainot baga ka ito. First batch gayod kami. So picture ko, makanuson. Kuminanuson ako. Ay, baliktad, Ma'am Cecil. So nangyari din sa ining texter ta. Baliktad so service na pagkatao na mapalit ka ay isang picture kung nakanusan. Siguro po sa mga kasunod, ma-advisory kami po kung pwede na. Okay. Baliktad ka so nangyari. Ining texter ta, baliktad sa nangyari sa kuya, Madam. So ID ko, so picture ko, nagwapo, ako maray. Ma'am Cecil. So picture ko, tabi, guhin na pa akong maray ka, nagluwas na. Nawala to signal. Okay. Hello? Nawala. Okay na po, Ma'am Cecil. Salamato na maray. Okay po. Salamat din po. Okay. Sige po. Welcome. Okay. Karen? Okay na po. Apo. Thank you, Karen. Okay. Thank you, VP. Yan po ang information holiday sa PSC Division 5 with Ma'am Ceciliones, Karen Alatis, City. Okay, thank you so much. All right. May minalaog pa sa ng text lugaring o. Kuya Henry Tabi, apot ko lang po nung national ID ko po, yung isang letter sa middle name ko po, pwede man papalitan. Ay, pwede po. Pwede pa ang correction. Pwede pa ang correction. Apot ko na kayo kang inot, mga tugang na national ID. Tama ba? Ang Phil ID sa PSA Tabi, Shara? Tama ba? Ang ID na sa PSA? Tama pala. Alright. Sagot na ako, sala naman sa nasa isip ko. Pipirutong kaya ako. So, natarutan pipirot ako. Gari Jerome, pigtudkan ako, Jerome. Gari magiging ama ako, Masabi si Mrs. Napanood ngayon ito. Okay. Ano na nga naisugi po ta? Nay ko po. Dyan, pasensya na ka mo. Masaaga, pag nakauron ko sa tungkol sa, ano nga nang topic ta sa aga? National Census. Ihaputan naman iyan tabi, ha? Pangyari sa maaba ka. Pasensya na tabi na, day ko natabi na kuhan, day ko natabi na, dakol tabi na mga day ko na basa ta. Late po sa laog, o ni pa may saro pangani o.
Ano po ang mahiwagang tanong? Okay. O sige, 5 minutes na lang. Apod na po kamuta. Unin ang mahiwagang tanong. Sige, go. Sige na. In 15 seconds, dapat itao mo tabi ang tamang simbag. Ang kategorya tangon yan, lugar. Yan, lugar. Okay. Hello, good afternoon. Hello? Ay, bossing, medyo pababa ang volume kang radyo. Okay. Game na po, sir. Opo. Ano po ang first name mo? John. John. Okay. John, ready ka na? Game na po. Sa laog tabi, nin 15 seconds magtoka kilimang pangaran nin barangay sa Legazpi na nagapon sa letrang B. Go. Buyuan. Pira. 5. Buyuan, Bagtang. Oh. Bagtang. Bagkiruan. Okay. Oh. Bye-bye. Subagtang napaduman sa Legazpi. Ang Bagtang daraga. Actually, dahil man ki barangay Bagtang. Ang Bagtang, barangay kan Sagpun. Sitio kan Sagpun. Yan. Alright. Hello, good afternoon. Oha. Pasampula man daw. Ano? Kang mga barangay mo. Sa barangay? Sabi mo baga, Basta may gampang irestoryahan ta lugar. Lugar. Lugar, wait lang. Be specific. Basta lugar. Lugar, big sa. Basta lugar. Maskisain. Basta lugar. Sige, fire. Garing digit ka. Aday ba? Ano. Dahil nawala ka man mo yung topic na nagkaka-blood kaya magayon. Huwag makangon yan. Bisan makadiskuido ka kiparadangog. Ano? Bisan makadiskuido kiparadangog. Tanay blood ka misal mo. Okay. Migo. 5 lugar. 5 probinsya. Sa Pilipinas. 5 lugar. Na nagupon sa litrang A. Go. Probinsya. Dito po. Aklan. Good. Good. Tama? Aklan. Yes. Aurora. Ano? Tapos na. Aurora. Bye-bye. Aminda. Tigulo ka niya sa buhay niya. Inuno ka niya sa buhay na, ano na nga Henry, may kuryente na kita sa Barangay Otso? Yung baga, Aklan. Ano pa noy, Jerome? Aurora. Albay. Apari. Ano pa? Antique. Di ba? Sulit rang bisa Legazpi, ano? Buyuan. Bangkiruhan. Ano pa? Bitano. Ano pa? Buragwis. Ano pa? Bangkiruhan. Ang pinakamadaling simbag naman Ronald, Barangay 1, Barangay 2, Barangay 3, Barangay 3, Barangay 4. Yung pinakamadaling simbag. Kung kano-ano, pampigirin, si Pidino na. Hello? Good afternoon. Good afternoon po. Main naman po ako, Kuya Hen. Ano po? Main naman po ako sa pokod mo. Okay. Ready ka na po? Taga-susugon pa ako, Castilla. Taga-sursugon ka? Opo. Dito ka na pagkaputunta. Bata-butan tita ka. Okay. Taga-Castilla ka, busing? Opo. Lugar dapat. Lugar kita, lugar. Iyo. Lugar. Lugar sa Pilipinas. Ano ito? Probinsya sa Pilipinas. Na nagapon sa letrang B. 5. Go. Go. Barcelona.
Probinsya? Ano pa? Tapos? Remate. Mapagkalin man kay agaro man sa naso. Naghiling ako naman kay Willie de Villa may Campanaw sa programa niya. Sabi nang ni Willie, ngaya hapot niya ngaya. Anong pambasang awit ng Pilipinas? Oh, kamay sa dibdib. Lupang hinirang. Ay, bako. Sabi sa kasaro. Mali, hindi po lupang hinirang. Bayan magiliw. Hello? Iba naman ang kategory, sir. Ano po? Iba naman po sa mga kategory. Lugar kita ngunyan, Migo? Lugar lang. Oh, lugar sana. Nata, may question ka? Pwede mo ko sa... Ano? Oh, saga naman ligo sa ibang kategorya. Iyo. Lugar. O kaya mo ligaw, kaya mo lugar. Anong gusto mong lugar? Lokal, national o foreign, tabi? Foreign na lang, Lord. Foreign ang gusto mo. Okay. Okay na. Ready ka na? Opo. Nasyon sa kinaban na nagpupon sa litrang C. Go. C. Litrang C. Ula. Ikaw na. Ang saro baga sikaton baga na litrang C. Anong sikaton na buminang ka sa barko kang Pilipinas, bago banangga kita kan salbatan ng an. Garo pirmi nakakasiguro baga. Binangga ba kita? China. Canada. Ayan, di ba? Binangga ba kita kan salbatan ng an? Alas 4:03 na. Estoy tama na. Tama na. At tama na. Hello? Hello po. Good afternoon. Good afternoon. Opo. May komentado. Ano po ang gusto mo, sir? Local, national, international na lugar? Bala ka po, sir. Wow! Inadalan mo kimaray. Adi? Inadalan mo kimaray? Di man po. Di man. Okay. O ni amigo. Syudad? Sige po. Sa Pilipinas? Nagopon sa litrang L. Go. Letter? L. Legazpi. Good. Laguna. Laguna. Ito pa. Tulungan mo yun. Legazpi, Ligayon. Legazpi, Ligaw, Laguna. Ano pa? Limay. Limeri. Bye-bye. Salamat. Dahil kinakakuha ka 100 pesos. O, saga naman. Saga, anong kategorya ta? Anong kategorya ta, saga, Ate Shara? Pagkaon? Pagkaon sa aga. O. Sa aga po, mag-antabay ka. Mga kategorya ta, siguro, bawas-bawasan ta ang kwan, adi. 15 seconds. Gibunta lang sigurong apat, adi. Apat gayod. Apat lang na pagkaon kategorya, 5. Apat ngayon na pagkaon na maharang. Bicol Express. Tinutungan na may lada. Ano ba? Ano? Ngaya. Na maharang. Ngaya, tinutungan na may lada. Ngaya. Ano nga Ronaldo, ano nga may harang? Bicol Express, di ba? Adobo na marang. Dan katultuling Sara ini nakaukod na. Adobo Adobo ang binugtakang kilada. Okay, o saga naman.
Bueno, param na kita. Bicol Target po susunod. Dadi magharali. Takot programa giraray. Di magirero. Tawara si Pio. Kita po mag-iribahan mga tugang sa Bicol Target. Digdi po sa DCGB. Ngunyan pong aldaw. Sa aga po, di iba naman. Ha? Sa tuyang pag-iristoryan. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ay, wow! Kagayon kang boses mo, be. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Gari subagong karigos na ang buhok nakapapuruputang pang tuwalya.